Magandang tanghali mga kapatid sa atin lahat. So, ito mga kapatid sa tanghalian. Naman mukbang na naman ang tanghalian ng bayanihan mga kapatid. So medyo marami-rami kami ngayon mga kapatid. Ito. Tingnan natin ang ating ulam mga kapatid. Ating pasalamatan ng ating mga sponsor sa ating ulam. Ayan. Mayroon kaming kinilaw mga kapatid. Saging. Uy, dad skid ayo si kuan duha tulad eh. Oh, ito pa may sabaw tayo mga kapatid. Ikaw na pitirada ka Parmas. Yan o mga kapatid. Ana. Yan ang ulam namin na balbakwa na may kasamang laman ng baka mga kapatid. Balbakwang baka na may kasamang laman. Okay. So medyo masarap yung ulam natin. So pasalamatan natin ng mga sponsor nito mga kapatid. Si Konsehal Derwin no Albaracin MNR ang atong pinakakusog nga sponsor karong Sabaduha MRR MNR MNR og si Mrs. M Miss M Miss M. Oh, so mao na nga atong sponsor mga pormas. Ato pasalamatan na naghatag og 5,000 no pormas. Dako kayog salamat, dako kayog tabang mga kapormas ang gihatag. Pati mga bata mga kapormas tumulong sa aming bayanihan mga porso. So kahit mga bata ito mga kapormas. Daddy na lang magpablo to. Malaking tulong ito mga kapormas sa mga tumutulong din kahit hindi natin pinapato. Ayun. Si Daddy Moywa. Wato lain na, wato gahini. Nilson kari lagi. Kain na mga kubers. Ano to Nilson? Nawaman? Tao to baw. Nag-uol man siguro to nga wa bisitahan sa iyang kuan dia. Okay.